Dumaraming kaso po ng hand, foot and mouth disease sa Ilocos Sur. Umabot na po sa 445. PHO po nananawagan sa mas mahigpit na kalinisan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Kabalaang Provincial Health Office Ilocos Sur hinggil sa mabilis na pagtaas ng kaso ng hand, foot and mouth disease o HFMD sa lalawigan at hinimok ang publiko na palakasin ang tamang kalinisan, partikular ang madalas na paghugas ng kamay. Mula Enero hanggang Agosto 2025, nakapagtala ang mga otoridad ng 445 kaso ng HFMD kumpara sa 24 lamang sa parehong panahon noong nakaraang taon, halos 19 na beses na mas mataas. Pinakamaraming kaso ang naitala sa Bantay kung saan nakapagtala ng 78 at sinundan ng Candon City kung saan nakapagtala ng 68 at Kabugao na may 72. May mga ulat din ng mahigit 20 kaso sa Galimuyod, Santa Lucia at Vigan City. Ayon kay Arvin Plete, Disease Surveillance Officer ng PHO, ang HFMD ay nakakahawang sakit na dulot ng virus na karaniwang nakakaapekto sa mga batang edad 5 pababa. Mas madali silang kapitan dahil sa mahina pang resistensya, madalas na pagbabahagi ng laruan at kulang sa disiplina sa kalinisan. Ipinaalala ng PHO na ang virus ay mabilis kumalat sa pamamagitan ng laway, sipona, respiratory droplets at kontaminadong bagay. Kaya't nananawagan ang ahensya sa lahat ng residente na ugaliin ang tamang paghugas ng kamay, iwasan ang pakikisalamuha kung may sintomas, at tiyakin ang kalinisan sa tahanan at paaralan. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.